veins. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame. Okay, so mga ka-travelers, welcome back po ulit sa aming channel. And today, meron lang ako i-share sa inyo na not so good situation na nangyari sa aking drone. But before anything else, so intro muna tayo. Okay, so mga ka-travelers, nagbabalik na tayo sa ating channel. And today, gaya nga na nasabi ko kanina, nagkaroon lang ng konting aberya sa aking drone. What? So, bala ko sanang paliparin to. But to my surprise, hindi nga gumana. So, last year, ang huling pagpapalipad namin sa drone na to is nung nasa Bicol kami, June 2021. Salamat po. Okay. Ganyan pala yan. Kada lugar, ikakalibrate mo. Siyempre, Paano? Kasi ibang lugar na to eh. Iba yung ano niya, yung GPS. Oo. Yun. And yun nga, recently, isa sa mga propeller or motor ng drone na to is hindi gumagana. Papakita ko sa inyo mga ka-travelers. Ayan siya. Okay. So, tatlo dito gumagana ng maayos maliban sa isa, which is ito. Okay. So, kung mapapansin natin, ito, umiikot siya. Ayan. Okay. Ito rin. Okay. And then, ito rin. Okay. But, itong isang to, okay, nalock. So, nagkaroon ng hardware issue itong Mini 2 ko. So, today, isi-share ko sa inyo kung sakaling ganito ang naging sitwasyon ng inyong drone. Well, specifically DJI drone. So, first things first, of course, pwede tayong mag-research sa YouTube. So, napakarami niyan. Okay. So, merong na ipakita pero hindi siya yung detalye. But guess what, mga ka-travelers? Recently, pumunta kami ni Mrs. sa mall. Dito lang malapit sa amin. And merong isang stall ng DJI doon. And then, nag-inquire kami kung paano ang gagawin namin or paano repair ang gagawin namin sa ganitong sitwasyon ng aming drone. And since yung stall na yon is only for business purposes, so nagtitinda lang sila ng mga iba't ibang klase ng product ng DJI. So ni-refer kami sa isang office nila, main office nila for services sa Makati. At ang sinabi sa amin doon is kailangan muna daw kaming tumawag sa kanilang service center. And pagkatawag nga namin doon, merong nag-support sa amin and then sabi nila, pumunta kami sa website ng repair service ng DJI. Hindi kami pwede basta-basta pumunta sa kanilang office para ipakita yung drone. So ngayon, kung halimbawang parehas tayo na naging sitwasyon sa drone natin, kung halimbawa nagkaroon ng hardware issue or kung ano pa man, lalong-lalo na kung ang drone natin is nasa warranty pa, no? So mas maigi na authorized repair service man ang tumingin dyan, coming from DJI, kesa tayo yung magkalikot. Okay, so unang-una sa lahat, kailangan natin pumunta sa website na www.dronerepair.ph. Okay? So, after natin pumunta doon, may makikita tayo sa homepage nila na book repair. Okay? So, i-click natin yon. And then from there, meron tayong form na fill outan. And then just a heads up mga ka-travelers, kailangan sundin natin yung instruction sa pag-fill out ng form. And then additionally, kailangan din nating picturean yung QR code ng unit ng ating drone. Okay? So, makikita natin yun sa pinaka-main device natin. And then, hihingan din kayo doon ng serial number ng drone. So, yung serial number is matatagpuan sa tabi mismo ng QR code na nasa unit. And then, yung sumunod nun is kailangan mong picturean yung resibo. Siyempre, katibayan na ikaw talaga yung bumili na yun. At para ma-assess na rin nila kung under warranty pa. And then, of course, pangatlo is picturean nyo yung part ng drone na may damage or nasira. Okay, in my case, yung isa sa mga propeller neto ang hindi gumagana, so pinicturean ko na siya. So once na na-fill outan nyo na yung form, and then of course, in-upload nyo na yung mga pictures na kinakailangan ng DJI, so hintayin nyo na lang ang kanilang reply. So within 24 to 48 hours yan, magre-reply na sa email eh. And then, pagkatapos nun, bibigay na sa inyo yung information kung saan kayo pupunta. So, hindi pwedeng basta-basta kayo pupunta sa kanilang office dahil nilalagyan nila ng parang queue kung sino na yung mga susunod na customer na siservisyohan nila.
So, yung sa akin nga, after ko ma-fill out yung form dun sa drone repair website, after mga 3 or 5 oras, so nag-email na sa akin si drone repair. So, binigay na dito yung information kung ano yung lugar na pupuntahan ko and sino yung contact person na magsa-service nung repair sa aking drone. 24 hours later. Okay, so yun po no, mga ka-travelers, nandito ngayon tayo sa sasakyan. Obviously, bali pupunta lang tayo ngayon sa pinaka-repair service office ng DJI sa Makati. Okay, so like what I mentioned, naka-receive na ako ng email kahapon and lalarga na kami. The next day. So yun po no, mga ka-traveler, so pinababalik kami ng DJI kasi nung last time na pumunta kami rito, iniwan lang namin yung unit para ma-check nila thoroughly. So ngayon, second day na ng aming pagbalik dito sa Makati. So dito kami sa building na to. Ayan, so makikita na natin ang ating drone. So tumawag sila kaninang umaga. So okay na daw yung drone namin. So pupuntahan na namin. A few moments later. Okay, so ito siya. Mga ka-travelers. Ayan, may DJI office. Yung repair service nila. Ay si... Ayan. Okay. So tara, let's. Ano natin? Sir, kumusta po? Yan, so si Sir PJ. So yun po, siya po yung nag-check ng aming drone. So titingnan natin kung ano ba yung naging sira talaga. Bale, ano po yung nakitang ano dyan? Ba't po naglalak yung Buhangin, sir. buhangin? As in malaki? Yes, sir. Wala. Yan, wala no. Okay. So ano nag-recommend nyo na mapalipad yan? Talagang malayo dapat sa mga At least hindi sana, gumamit kayo na ng ano, sir, mas safe landing pad. okay. Landing pad is the best po talaga. So kahit nasa buhanginan, okay Yes lang? po. Then make sure yung landing, may mga mabibili kang landing pad na maliliit lang. Mas maganda, mas malaki. Kasi Okay. yung mga landing pad naman na naka-fold dyan, yung parang pamaypay, yung pinamimigay pag election. Yan, ganun okay. siya. Yung tarpaulin ang dating. Parang, yeah, tama, Tarpaulin. ganun nga po. Pero kung yung maliit lang, kasi kung mapapansin mo, kung maliit lang din, possible pa rin siya na mapasukan. Oo. Diba? Ganun pa rin yun. Wala pong parang match para dyan na landing pad. Marami po kayo mabibili sa ano. Nandyan po si Shopee, nandyan si Lazada. Ay, oo. Nandyan naman yan eh. 50 pesos lang ata. Nandyan lang naman yan. Makikita mo naman doon lahat eh. May mga ano naman yun, may mga kasamang pick. Yung parang yun sa pag nagtatayo ka ng tent, Oo. yung pick yan. May mga kasama yan para pag pinapatong mo siya sa mga bubuhangin or mga lupa, binabaon mo. And napansin ko rin, actually hindi lang yung ano eh, hindi lang yung motor nyo yung napasukan, pati yung camera nyo. Ay, ganun? Nagkaroon. Saroy ko. Kasi kung mapapansin mo, yung motor mo, napasukan. Mas mataas yung motor mo kaysa dito. Hindi imposibleng mapasukan din yung camera mo. Okay. Tama. Ang question pa nga doon kung white sand o black sand eh. Kung white sand, malaki yung chance na matanggal. Pero pag black sand, ang mga motors mo and camera mo may magnet. Ang black sand, alam naman natin, Magnetic din. magnetized. Ay, see. Malaki yung chance na hindi na matanggal. Ayun lang. Worse, magpalit ng parts. Stop it. Get some help. Nagko-compass calibrate ba kayo lagi, sir? Yes. Pagka, yung nga, nasa Tuwing vehicle. kailan? Pagka magpapalipad na, lalo pagka nasa ibang lugar. Okay. Bago? Bago pagkatapos? Bago. Bago. Ngayon, ang compass calibration hindi lang tuwing bago kayo magpalipad. Or as needed po yun. Okay. Pwedeng kasi, ano bang ginagawa ng compass calibration? Compass calibration, nire-refresh nyo yung drone sa mga magnetic interference Opo. na nasa sagap niya. Bago magpalipad, habang nagpapalipad, after niya magpalipad. Okay. Kaya, so, Bago lang ako. hindi lang siya basta bago ka magpalipad. Okay. Pwede rin kasi nag-compass calibrate ka, then yung drone mo, lumipad, nakasagap siya ng interference, mangyayari dyan, magkakaroon ka ng error. Compass error.
Mangyari doon, babalik mo siya. Oo. Ayan. Then, lalanding mo, compass ka. Compass agad. Kaya sinasabi, kaya tinanong ko kung tuwing kailan lang ba. Pag bago lang, ganun lang. Yun, then, kailangan or as needed. Nice. Automatic po ba kayo nagpapalipad or manual? Manual. Manual sa remote? yes. Yan. Okay. Huwag kayo mag-automatic. Kahit, kasi katulad na nangyari sa inyo, di nyo alam, may buhangin. Ang automatic take-off, pinipindot mo to. Then nakalagay dyan, the aircraft will automatically take off an altitude of 1.2 meters. So kahit di mo siya inaangat, aangat agad yan ng 1.2 meters. Ngayon, pag gano'n na nangyari, hindi mo alam na may buhangin, umangat yan, huminto yung, nag-stuck yung buhangin dun sa motor, huminto yung motor, kahit alin dyan sa apat ng huminto, hihinto lahat yan. Bagsak yan. Oo nga, yun pa delikado. Yun, delikado. Pati katawan, wala na. Yan. Kaya ang gagawin mo dyan lagi, manual. Ngayon, pag nag-manual ka, bilang ka mga 10 seconds para malaman mo lang kung may buhangin o wala. Kasi kung may buhangin yan, parang may ano yun, nagtutunugan ng mga ano eh. Parang mga sumasahid ng buhangin dun sa loob. May lagitik. Yes, may lagitik. Ngayon, hintay ka mga 10 seconds. Ngayon, pag nakita mo, okay, patayin mo. Pwedeng sa una, hindi siya lumabas. Dun sa pangalawa, lumabas siya. Yan, so bilang ka ulit ang sa'yo. Hindi naman masama maghintay lang tayo. Para ma-check mo lang din. Kumbaga parang sa sasakyan, pinapainit mo lang muna siya. Para malaman mo lang kung may problema o wala. Kaya pala pagkain pag wait for couple of moments ang bikot para umalis. Yes. Maalis yung mga buhangin. Good at you. So kapag magbibigay ka ng command sa kanila, huwag yung sagad lagi. Ayan. Wala. Yung hindi mo sinasagad yung stick. Saka huwag yung bigla. Yung forward, backward. Dadaan lang. Para maganda din yung shot mo. Saka huwag ka magbibigay ng command sir na huwag ganyan. Kung piniplik mo yung yung stick, wag. Kasi tingnan mo naman baka mapapansin mo naman. Parang tanga lang yung drone. Yan. Pag magbibigay ka, bigyan mo ng smooth na na shot. Okay? Pag landing, huwag din sagad. Yung iba sinasagad agad eh. Yan. Dahan-dahan lang. Yan. Pag huminto, normally humihinto yan 0.2 to 0.5 meters from the ground or normally knee level. Pag huminto yan, saka mo siya isagad. Then, maglalanding na. Yeah. At yun po ang na-share ko sa inyo maiksing video. I hope may natutunan kayo. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, don't forget to subscribe Road Crew Travels at i-hit nyo na rin ang ating notification bell para updated kayo palagi sa aming susunod na vlogs. So until next time mga ka-travelers, maraming salamat at God bless.